Ay malay pa hay na pa ito. Ang hindi na kita kumita ay nawara naman. Oo. Hoy. Ingat kita. Lahat na ito na tambayan ko no. Maray naman, may mahukay naman. Diretso lang kita ngadihan na barangayhan na bantayan ano. Desidyan natin magduruto ko ng trabahante parahan ginihimo ang kalsada. Diyan natin pakatuin ni Hakalaw pagahiyan diversyon. Pero kita madiretso lang na kita ngadi. Welcome to Barangay Bantayan. Diretso lang kita ngadi ano tapos makatuan kita ng eskwela. Baga magpapatro naman hera. Oo. Nga natin mahusay Atin mahusay. Oops. Entrance ko no, one way dita. Diretso sa lanay kita ngadi ano. Din pagbalik ato na kita magawan. Kaya mais nakanay kita dito ito na may eskwelahan. Kamay ka dito pagkat maupay ko na pumuro ko dito ano. Pwede na siguro lumiko. Ato man na baga may daman na kuan. Uyas dito basketballan. Adiyan kita ha. Diretso anay kita ngadihan na may basketballan. Tapos adihan may pantalan. Nadi naman kita. Tapos mabalik na naman kita ngadi. Oo. Bagay na pamukunahan na nagtour didiha kuan. Nagtour didiha Bantayan. Oo. Hindi mo kita kung ano mo madinga maaritis ko. Wala agad ako maaritis. Oo. Pinakapasyado na kuno kita didihan na sulodhan na Bantayan. Nga na din naman ang tambayan didihan mga gwapo nga tikadto Hakalaw. Asa naman ti pakadto Hakalaw didi nga pag-agi. Ngan di kita unay na ma-snack dida. Hala, ipapadayon natin na itong video noro niyan. Ato kahuman pala natin magpalupad. Bakit magpalupad ko na Adi ni amo niyan patuwing at to Hakalaw. Pero dida yan pagabot. Ano itong dida? Yan ang na brown dida. Ano itong? Kaya tampok na iti pagkato ng mga rapod na. Ngayon. So, tikang dida harayo pa ti pagkato. Kalaw? Nga dahan na pa. Medyo rayo ko pero naabot na ito. Pero itong kuan, itong ano ini, itong riprap niya harayo na harani pala. Pero ano man nalilipay ka ng asugad na itong mayda na ginihimo itong kalsada ti pakadto Hakalaw. Ako kadako kadam kalipayan kung baka kinikita ng mangga ng pagtigang nira kung may gagat sa umanan. Mali na malaya ng atuig. Hala, kumusta na lakan kuan ka na kapitan. Okay, madiretso naman siguro ka mga to ano. Hala. Sige, mga salamat. Ayun. Adi malakat na hiratikat to Barangay Kalaw. Waray hira pag motor kaya dalahan na pa na motor.
Oh, okay, o sige, hinay ka mo. Kabata, di mo, sige kabata. Oh, adan mga mag-usay nga bata kung naliliha. Barangay Bantayan. Oh. Adi kita yan na barangay Bantayan. Yanhin. Adan yung iskilahan. May nakhin mo natin. Adan yung iskilahan. Oo, medyo maminaw yan ha. Yan, magpapatro naman. Damo ng sabungera dibiyanahan. Damo ng bandaritas dibiha. Barangay Bantayan. Adi may dadara nga. Kuan, machine gun. Balita dito machine gun ha. Ipanlirik ba itong hiyat ka na lokad? Adi human na kita mag merienda didi ha. Bantayan nga madiretso na kita tibalik nga to ha. Oras nga to handong to ha oras Eastern Samar. Adi diretso na kita naluwat tipa uli. Oo. Adi hatong to na Bantayan din yung Tarisko. Nga natin maliko na lewat kita nga diha to. Nga natin na Bantayan Elementary School. Baga nag-iba man didihay na dawla na anak karuyag din sering pa tambayan ang tulay-tulay nga may bubong pero waray nga. Okay, diretso naman inibitigan na ankuan. Diretso na natin ang ginhimo nga kalsada didiha Barangay Bantayan. Adyan nira Adyan Bakso. Ada oh. Kita. Ganadan kalsada nga ginhimo tikat to ha kalaw. Amo itong hiya dito. Anawara la ko nung dito nga tulay ko nga pwede tambayan dito sa di bagay iba na ditsura nakan hiya itong tulay kinigin namon ni kaya ginimo naman nirahin na box culvert. Waray na tulay-tulay ko na may hada ako. Bagahan ka mga upay nagad ko mabibihan na kalsada yan. Pagkadapon ko na transformasyon ito na Barangay Bantayan. Diri na ako na maglalagay ani mo ko. Tanhat to hindi baga gusto na ito ako itong pinakamaad kahit baga sarit pa mga halang haruliran halapatan kalsada din nga simental iyan na halapat ikang dito. Hatong wala na mabuhay elementary school at yun natin naman ato uliwatan na kira pinaka basketball court dati dito ha barangay mabuhay yan dito iwaray kayo sugat tayo nga kalsadahan at kanhin nga makikitan hato yan ha baga ma-okay naman so diri ka na mag-siring pa magsusunod na motor dito na kaya di baga okay naman sabi naman basta dapat tayo ni Handro
Tingkati na kita ka parang kay Pura. Kita masuk ano kita na lihat ko na ngadihalin sa ay. Nagkasarin ko ako kung nagkatwako yung improvement na natin. Mana din ang kita kabarangay Pura. Di ba ka magpapatron na liwat ni Harabing sinabungan na ang barangay Pura. Di nakagawa sa kita nga diha na kalsada nga diha na National Highway. Ngan ayaw ko mahingalimot pag comment ngan pag-share natin mga video. Damo nga salamat ngan maupay nga adlaw hatong nga tanan.